Pinagkaisahan ako ng buong family at friends ng BF ko, 28F. Tahimik lang sana ang buhay ko noon. Simpleng babae, walang masyadong karanasan sa pag-ibig, NBSB. Kaya noong dumating siya, naniwala ako na siya na ang unang magiging lahat ko. Unang mahal, unang pangarap, unang akala ko ay habang buhay. Galing siya sa isang long-term relationship. 11 taon sila ng ex-girlfriend niya. Alam ko yon simula pa lang. Nililigawan pa lang niya ako. Malinaw na niyang sinabi na may ganitong bahagi ng nakaraan niya. Pero sabi niya, matagal na silang tapos. 10 buwan na raw silang hiwalay noong nagsimula siyang manligaw. 1 taon na raw halos bago naging kami. Para sa akin sapat na yon. Sa isip ko, kung galing ka sa 11 years na relasyon at kaya mo nang magmahal ulit, ibig sabihin talagang naka-move on ka na. Paulit-ulit niya ring sinasabi na hindi maganda ang ending nila. Naubos daw sila pareho. Kaya raw madali siyang naka-move on. At ako naman, dahil wala akong karanasan, naniwala. Pinaniwalaan ko ang bawat salita, bawat assurance, bawat pangakong binitiwan niya. 1 taon kaming magkasama. 1 taon ng tawanan, plano, lambing at mga pangarap. Mahal na mahal ko siya. At ramdam ko rin naman na mahal niya ako. O yun ang akala ko. Wala akong naramdamang may tinatago siya. Wala akong nakitang senyales na may bumabalik sa nakaraan niya. Wala. Ni anino ng ex niya, hindi ko nakita sa relasyon namin. Kaya sobrang sakit noong 1 linggo bago ang anniversary namin. Bigla na lang siyang nawala. 1 linggo. 1 linggong walang paramdam. 1 linggong puro tanong at iyak. Tinatawagan ko siya, walang sagot. Min-message, sino minsan hindi man lang delivered. Hinanap ko siya sa pamilya at mga kaibigan niya. Lahat sila tahimik. Walang sumasagot. Parang naglaho silang lahat ng sabay-sabay. Dumating ang mismong araw ng anniversary namin. Buong araw akong umiiyak. Hawak ko ang phone ko, umaasang kahit isang mensahe lang. Isang paliwanag. Isang sorry. Isang nandito lang ako. Hanggang sa gabi bigla siyang nag-chat. Happy anniversary. Isang simpleng bate. Isang linyang nagpatahimik sa galit ko, nagpahid sa luha ko, at muling nagbigay ng pag-asa. Nag-sorry siya. Sabi niya magkikita kami soon. Mag-i-explain daw siya. Kumapit ako sa salitang soon, na parang lubid sa gitna ng bangin. Akala ko magiging okay na. Akala ko may dahilan lang ang lahat. Ilang araw ang lumipas. Hanggang isang araw, may dumating na mensahe mula sa bunso niyang kapatid. May video, isang wedding video. Nakita ko siya, nakabarong, masaya. Kasal, ang babaeng pinakasalan niya, ang ex-girlfriend niya. Parang gumuho ang mundo ko sa ilang segundo. Nalaman ko na nagkabalikan pala sila. Matagal na, at ikinasal sila 1 buwan bago ang anniversary namin. Habang ako nagbibilang ng araw para sa week-long celebration na plano ko, siya pala ay nasa honeymoon. Habang hinihintay ko siya, masaya siyang nagdiriwang ng bagong buhay, kasama ang babaeng akala ko ay matagal na niyang iniwan. Walang nagsabi sa akin. Walang nagbabala, walang umamin. Buong pamilya niya, buong barkada niya, lahat sila alam. At lahat sila pinili akong patahimikin. Wala akong nakita sa social media, walang post, walang hint. Sabi nila, strict daw ang rules sa kasal. No phones during ceremony at reception. Iniwan lahat ng cellphone sa reception. Walang upload, walang ebidensya. Ngayon ko lang naisip, baka hindi lang iyon tungkol sa rules. Baka tungkol iyon sa akin. Para hindi ko malaman. Para patuloy akong lokohin. Hanggang ngayon, hindi pa rin niya ako kinakausap. Wala pa rin siyang paliwanag. Wala siyang lakas ng loob na harapin ako. Bigla na lang akong naging ex. Walang closure, walang katotohanan, walang respeto. Ang tanong ko hanggang ngayon, bakit hindi na lang nila sinabi? Bakit kailangan akong lokohin ng sabay-sabay? Bakit kailangan pang iparamdam sa akin na totoo ang lahat? Kung ako pala ay panakip butas lang, mahal ko siya. Totoo yon. Pero mas masakit isipin na minahal ko ang isang taong hindi pala totoo ang buong pagkatao sa akin. At hanggang ngayon, dala-dala ko ang bigat ng pagiging babaeng naniwala, naghintay, at iniwan sa dilim, habang ang buong mundo niya ay masayang naglihim.